Next category natin guys, master category. Ayan na, so ito na ang ating mga martial. Master category. Master 3, 2, 1. Ayan na, so nag-start na ang ating mga master category guys. Masters category. One lap lang ito, one lap. One lap for our master category. Ayun o, start na agad. So itong papunta ay siguradong hindi pa magbabanatan itong mga to guys. Mamaya magbabalik. So ilan lang itong ating master category. 2, 4, 6, 6 so top 5 ang kukunin ay Dugi yung isa, dalawang Team Dandex, if I'm not mistaken, Aztec and Big Bike. Walang nagkakabinata na. Pero warm up pa lang ng mga yan guys. Team Dandex pala meron. Ito yung nasa harapan kanina, siya ang bumaba na to. Ang tuloy guys ang ginawa niya pagkahon dito sa ating unang akunat, papunta doon sa ating U-turn area. Ayan, apat na lang sila, dalawa na yung medyo napag-iwanan dito sa bandang likod. Yung isa guys medyo malayo na, apat yung nasa harapan na tumahabol itong number 306 national team na Pilipinas na jersey. Ayan, doon nagtatawanan pa sila. Naka-block na jersey yung nagdadala guys, pero hindi naman nagpapalugi itong apat na nasa likod. Talaga namang napakatutulis din ang kanilang pagsunod. Lumipat din naka combination ng green at purple na jersey. Ang tutulin itong ating mga master category, so 40 above dito guys. Banat, nagsininyas na banat. Ayun o, papagurin nila yung ano nila, mga kalaban nila. Ayan. Dalawa ang medyo naiiwan na. Tumahabol itong isa guys, tumahabol yung national team, naka-jersey ng Pilipinas. Tatlo yung nasa harapan natin. Yan, naka-triple color na jersey ang namumuna. Yan, mamimintin niya kaya yung pag-attempt niya ng breakaway o didikitan itong dalawa na nasa likod. Yan guys, so Tintantex yata yun kasi Tintantex itong nagsisinya sa kanya kanina eh. O mag-tropa lang sila. Ayan na, nakakalamang na yung tropa natin. Sino ang hahabol? Tintantex din lang ang hahabol. Ayan o, nag-counter yung Tintantex. Siya rin lang ang humabol doon sa tropa natin na sininyasan niya kanina na babanat. Naiwanan na yung dalawa guys. So dalawa ito ang ating nagtagumpay na nakalayo, na nakakalas doon sa ating mga kalahok na nasa likod. Ayan na, talo pang tumulin, nagtrambuhan na itong dalawa. Napakaganda ng kanilang ginawa. Pag-atake para makatakas, pinauna itong isa guys. Tapos yan naman ngayon ang umabol at siya ang nagdala. Ayan, pero mas malakas talaga itong isa. Sabay na sila at nangunguna na naman yung naka-triple color ng jersey. Ayan, Tintantex nasa likod na. Safe natin sa likod. Nasa 50 meters na ang kalamangan guys, 50 meters na. At tumutulin pa lalo itong dalawa nating breakaway. Ayun na, sila na kaya ang makakatakas talaga at makakuha ng ating premyo, ang ating mga breakaway. Dahil napakalayo na ang lamang nila. Ang tanong, mamimintin na ba nila ang ganitong bilis hanggang matapos itong laban na to? Sabagay guys, isang ikot lang to, isang lap lang. Napakadali lang nito para sa kanila. Hindi sila masyado maubusan ng lakas.
humahabol sa unahan. Ayan, malapit-lapit na siya, 20 meters. Itong dalawa naman, tatlo na yung nasa likod guys, humahabol pa rin sila. Tatlo yung humahabol, hindi pa kalayuan, 50 meters lang yung kalamangan nila doon sa ating breakaway. 50 meters lang guys. So ahon to, kaya medyo nahihirapan sila. Kaya tatlo natin, tatlo, at ito yung pangatlo na humahabol doon sa dalawa nating nasa unahan. Malapit lang sir, malapit lang. Yan, balik tayo doon sa ating breakaway na dalawa. At sila nagkakatuwaan pa rin sila. Yun o, medyo nakalamang na nga sila ng bahagya guys. Nasa 100 meters na yung kalamangan nitong dalawa doon sa isang nasa likod, at nasa 200 na yung tatlo na humahabol guys. Tatlo ang nasa likod, plus isa yung nasa gitna, dalawa itong nasa harapan natin. Napakatulin itong dalawa, at sigurado na yata may lalo na ba? Ang tanong, tuluyan na nga guys, tuluyan nang lumayo ang kalamangan nitong dalawa nating breakaway. At hindi pa rin nagbabago ang takbuhan nila, napakatulin pa rin. So dito na tayo sa may ahonan, yung apat na humahabol guys. Nahirap na sila. Nakakaya pa kaya nilang umahon sa ganitong katarik? Ay hindi ano, itong dalawa parang wala lang, nagkasagyan pa, muntikan pa sila guys. Muntikan pa, ingat. Naiwanan tong si Idol 307 na naka Pilipinas kasi sumagi ang gulong niya doon sa kanyang katunggali na nasa harapan. Higit mo, nalamang na yan, lusong. Okay, medyo nabawasan kunti ang kanyang kumpiyansa kasi kinabahan siya doon sa nangyari guys. Buti at nabalance pa niya yung kanyang bisikleta. Kung hindi, malamang tumambling na si kuya. Okay, malayo. Ahon pa sila, pagod na yung mga yon. Makalayo na siya. Medyo nakalamang na guys yung ating Team Nundex. Ano mo idol? Ng 100 meters. Yan, habulin natin yung Team Nundex. Ang layo ng kanyang itinakbo doon sa pangyayaring yan guys. Ayan o, nakakalayo siya ng hindi inaasahan. Yan, nakaikot na siya. Nakaikot na yung Team Nundex. Hintayin na lang natin dito yung iba. Papaikot na rin ito. Kaya pa higitan mo ulit. Ayan, pangalawa guys. Pangatlo itong naka Pilipinas na jersey. Ayan, papaikot na rin, number 89 sa kanyang jersey, pero 306 yung number nya. Ayan, tatlo na sila guys. Abangan natin yung iba pa bago natin nabulin yung breakaway natin. Pang-apat guys, pang-apat nakaikot na rin. At nandito na rin yung dalawa pa, yung ating pang-5 at pang-6. Pang-5 pa lang yun, wala pa yung pang-6 guys. Shout out guys sir.
idol, nandiyan na yung pangatlo. Ayan na yung pangalawa natin guys. Yung Team Nandex nawawala na. Tingnan natin kung malapit na siya sa finish line. Nawawala na. Napakatuloy naman niya. Ang layo ng kalamangan guys. Ang layo ng kalamangan niya. Oh, wala na. Ang tulin ng Team Nandex. Abutan pa natin. Ayun na. Ayan, natatala ko na yung ating breakaway. Ayan na yung Team Nandex natin. Napakalayo. Napakalayo ng kalamangan ng ating tropang Nandex. Los Mariusen, ang lakas mo idol. Ito na ang ating breakaway. Napakatulin pa rin ang kanyang ginagawang pag-atake guys. Napakalayo na ang kalamangan niya. Napakatulin pa rin ang kanyang ginagawang pag-atake dito sa bandang unahan. Layo, malayo. Pwede nang magpahinga. Wala sa edad yan mga idol. Sabi nga niya eh, banat niya pang daig pang kabataan guys kung bumanat ng pang Nandex natin. So nandito na tayo sa Metolay. So ihatid na natin to hanggang sa finish line. Dahil hintayin na lang natin yung mga kasama nila guys doon. At medyo mabagal na yung takbuhan nila. So focus na tayo dito kay Team Nandex dahil siya na ang nasa trono para sa ating champion sa master category. Napalapit na tayo ng papalapit sa ating finish line. Napakatuloy pa rin ng kanyang pag-atake guys. So talagang hindi nagbabago kanyang pagpadyak sa kanyang bisikleta. Napakatuloy. Wala na makakahabol nito sigurado. Kahit magkabi pa to mamaya dito sa may finish line, hindi na rin siya maabutan. Panalo na ang ating tropang Nandex. So ngayon pala winabati na kita idol. Panalo ka na. Ikaw na ang champion sa master category. Pero kung hindi siya sumagi kanina sa gulong mo idol, baka malamang nakakatutok pa rin siya sa iyong likuran. Na wala siya ng nabawasan yung kanyang tibay ng loob kanina nung muntik masimplang pagkasagi niyan dito sa gulong mo sa bandang likod. You know racing oh, nagkarira na rin yung dalawang motor. Panalo yung walang helmet. Yun lang. Palapit na, papalapit na tayo ng papalapit sa ating finish line. Hindi pa rin ang banat nitong ating tropang Nandex. Kahit sigurado na ang kanyang panalo, talagang gigil na gigil pati siya sa kanyang pagpedal sa kanyang bisikleta. Gagawin niya yatang 5 minuto ang kalamangan na dito sa kanyang mga kartong galit. Kasi urasan natin yan guys mamaya kung may 5 minuto nga ang magiging kalamangan itong ating tropang Nandex sa kanya 5 pang kalaban na nasa likod.
Layo. Ang layo lang lamang. Second placer natin. Third placer.